Okay, hi everyone. It's the day bago dumating yung bagyong Ambo. So, lalabas muna ako dito sa Putawang Plaza sa sentro at pakita ko sa inyo kung ano itsura ng Naga City ngayon. Ito yung boundary ng Camaligan, pero hindi pa po itong sentro. Sakit tayo ng ipatsa. I'm here. Ba na ako. Okay, so ito na ngayon itsura ng sentro. Karamihan ng mga stalls sarado pa rin. Pero may mga masasakyan na. Itong padyak, it costs 10 pesos yung pamasahe, while the tricycle is 20 pesos. So medyo 100% increase sila. Usually Mamaya kasi darating daw ang bagyong Ambo, kaya medyo nagmamadali mga tao. Okay, on this street, ito yung papuntang University of Naga Centro o UNC. Dito yung papunta ng plaza, tapos dito yung papunta ng public market. So silipin ko muna yung sentro, yung plaza, kung ano itsura. Yeah, so dito naman medyo may mga bukas na tayong mga shops. Ang bodega bukas na, bakers bukas na. Yan, so 2 customers at a time lang. So ganito na dito sa amin since ng GCQ on Monday. Tingnan ko lang kung mag-iiba na yung itsura niya. napapahalang ko din. Yeah, so ngayon wala na yung mga barricades kasi before ang daming barricades dito eh, puro checkpoint. Ngayon wala na. At bukas na rin pala yung McDo, pero for takeout lang. Yan, so ulit yung traffic dito before ito sarado. Almost parang normal na rin, except lang karamihan, lahat ng tao nakamask. Hindi ko alam sure kung social distancing ginagawa ng mga tao, pero ay na-require dito sa Naga City. Ito yung plaza na rin-renovate ngayon. And medyo nakakatakot na madilim na yung panahon.
Mamaya daw yata yung landfall ng bagyong Ambo. Wala yung fruits. Ikot na ako sa sentro, specifically dun sa may plaza. Ngayon mag-grocery muna ako. Bibili lang actually ako mga parang snacks ng mga cookies dito sa may Master Square Mall. So ito yung UNC, University of Nueva Cáceres. Tapos ito na yung ano, dito lang ako lagi nag-grocery sa Master Square Mall. So nakikita ko wala namang pila ngayon. So kung baka madali lang makapasok. So ngayon lakas na ng hangin. Kaya dito sa Master Square Mall kailangan ng quarantine pass or leave pass para makapasok. Okay, so lusot. Ito na itsura ng grocery. So grocery tayo. Hindi na masyadong matao dito. Karamihan mga shelf, wala na rin. Mga mantika, focus. So pinapahanap ni mama ay mga cookies or biscuits. So dito so cookies, wala wala wala. Punta ako sa kabilang aisle. Punta ako sa pangalawang aisle. Wala yung pinapahanap ng tita ko na mocha. Yung Hansel. Ito lang talaga. Wala ako nabili dito mga cookies. Tingnan ko sa 3N. Okay, swerte. Bukas siya. Kaya alam, parang walang tinda. Tingnan ko sa kabila. Okay, meron pa. Actually, ilang gusto ni mama yung mga cookies. So, bili muna ako. Bili ako kay mamaya. So, nabili ko na yung mga biscuits. Yan, sa 3N Bakery. So, meron kami mga chichirya. Ito, laman na naman. Ito mga ano lang naman. Chocolate candies. Parang may isang ano, hello. Tapos money. Si Jollibee. May kita nyo. Walang dine-in ngayon. Lahat pipila ka. Tapos maghihintay ka dito sa mga seats na sa gilid. Tapos
you're going to wait for your name to be called, then pwede mo nang kunin. So this will be part of the new normal sa lahat ng mga kainan ngayon. I got na my order, so it's time para umuwi. Hopefully hindi ako buta ng ulan. Dito may tricycle pero isa lang ang pwede sumakay. So from 8 pesos, 20 pesos na. Hirap tumawid, no? Okay, uwi na ako sa Abella. I'm back na dito sa bahay namin, malapit na naman. So naglalakad na ako. So sana nagustuhan nyo yung video ngayon kung ano itsura ng Naga City. Actually, small part of Naga City na naman. A day bago matapos na yung GCQ. And also, mamayang gabi darating na yung bagyo. So please continue watching my video. Please subscribe to my channel and I'm gonna see you again on my next video. Bye bye.